Eto na, paakyat na tayo sa Mount SAMAT. Medyo excited ako kasi hindi ko pa alam kung ano yung mga madadaanan natin. Ayun, may baka pang itim. So, ayun na, nararamdaman ko na yung mga paliguli kong daan dito. Ayun, nakita pa ako sa palikod. Ano kaya yan? Diretso na lang ako. So yun guys, may mga nakakotse pa na pababa na ng Mount SAMAT. So my camera are shaking, in trouble now. Nakita ko naman na safe magbiyahe dito. Maayos ang mga daanan at may mga signage din.
Grabe, ang lalaking bato. Paano nangyari to? My location now is high. And you will see some of rocks here. Solid. Parang landslide. What if these rocks are rolling down? Okay, let's continue riding to the top of Mount SAMAT.